Hi guys, welcome back to my channel and welcome back sa part 2 ng ating Icafe8 with VGA PNP diskless tutorial guide. And sa part 1 guys, ang ginawa natin is nag-register tayo and in-input natin yung key dito sa Icafe8 natin. And nag-download tayo ng mga files na kailangan ng VGA PNP. And I think ito lahat yun. Ito lahat mga files. So, depende guys kung saan nakaset yung, kung saan babagsak yung downloads nyo. Sa akin kasi guys, sa drive D siya. So, ito lahat yun. Once na na-decompress yan, mabot siya ng almost 6 gig. Okay. Ito pa yung isa. So after guys ma-download natin yung mga files, gagawin lang natin is o-open natin lahat ng mga unit natin na naka-normal mode lang. Para guys automatic na makita ni Icafe yung mga hardware nyo. So once nakita nyo yan guys, ang gagawin nyo lang is confirm mo lang yung all changes. Okay? Then dito sa server manage guys, equipment PNP management, click nyo tong manage now. So dapat guys naka-enable to lahat. Okay? So once nakita na ni Icafe8 yung mga hardware nyo, may makikita kayong mga drivers dito. Then ang gagawin nyo lang guys is i-click nyo, then i-download update nyo. So guys, minsan may isa, dalawa, or minsan apat yan. Dito kasi ito yung pinaka-latest. Then after guys, i-click mo lang yung download updates. Okay? So gagawin mo lahat yan guys dun sa mga video card na lumabas. Okay. So antayin nyo lang guys, antayin nyo lang minsan kasi medyo matagal siya lumabas. So para mabasa ni Icafe8 yung mga drivers nyo guys, kailangan naka-green yung mga client nyo dito sa console. Okay? Then after guys, kung mapapansin nyo na lang na once na reboot nyo yung mga client nyo, makikita nyo na may VGA driver na siya. So kung mapapansin nyo dito guys, meron na siyang naka-install na driver na GT730. Ang gagawin nyo lang guys is isusuper user nyo yung isang PC. Then, mag-install na lang kayo ng mga chipset, mga audio driver. Okay. Ito pa yung isa guys. Check natin. Papansin nyo guys, nandiyan na yung RX 550 driver. And kung mapapansin nyo guys, puro Microsoft basic display lang yung nakikita niya. So guys, kung gagamit ka ng VGA PNP, hindi ibig sabihin guys, hindi ka na pwede mag-install ng local driver. Para sa akin guys, mas maganda pa rin mag-install ng mga local driver para may option tayo. Kung napanood nyo guys yung tutorial natin dun sa non-VGA PNP na setup sa Icafe8, so mas mainam pa rin guys na sundan nyo yung instruction doon. Para guys, may option tayo na pwede natin gamitin yung VGA PNP or hindi. Kagaya lang din guys dun sa VGA PNP ni CCU. So para magawa yun guys, ang gagawin nyo lang is
turn off nyo lang tong graphic PNP. Then magsusuper user kayo, and then mag-install na kayo ng VGA driver. Then after nyo ma-install lahat ng mga driver and ma-edit nyo yung mga config plug, kagaya ng ginawa natin sa tutorial, pwede nyo na yung i-turn on. Okay? Then dito guys sa manage, meron dito guys option na pwede natin gamitin yung local driver. Okay? I-right click lang natin, kunyari dito sa GT1030, ang gusto natin gamitin dito is hindi yung VGA PNP. Pwede nating i-right click yan, then use local driver dito sa GT1030. Okay? Kanina kasi guys, na-installan ko na ng mga driver yan. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung itsura niya. Okay? Apply natin yung restore point na to. Kung saan nakapag-install na ako ng mga driver. Yan gagawin natin, restart muna natin to para mag-take effect. Idagdag ko rin guys na yung VGA PNP ni Icafe8, wala siyang AMD settings and wala rin siyang control panel ng NVIDIA. Unlike dun sa mag-install tayo ng local drivers. So guys, dito sa restore point na to, nakapag-install na ako ng local drivers dito. So kaya kung makikita nyo, nandyan na yung mga local drivers ko. Hindi kagaya kanina na puro Microsoft Basic Display Adapter lang. Okay guys? Para sa akin kasi guys, mas mainam yung makapag-install din kayo ng mga local drivers. Para guys, may option kayo. Kung sakali talagang sobrang chapsuy ng mga unit nyo. And siya nga pala guys, merong nag-comment dun sa isang Facebook group na ang sabi is mukhang hindi umaandar yung Apex Legends na game sa VGA PNP. And so sad, hindi natin yan matitest dito kasi wala akong ganong game dito and mukhang hindi kaya ng mga unit ko yung ganong klaseng game. Pero guys, once na nangyari sa inyo yon na trinay nyo yung VGA PNP na hindi nga siya mandar, pwede nyo namang itry guys na yung malalakas na video card nyo is gamitin nyo na lang yung local driver. Para kung sakali guys, na kung talagang sa VGA PNP yung problema, malaro nyo pa rin yung Apex na yun. Okay guys? And isa pa guys sa problema ko dito is yung, kasi guys dito may lumalabas na parang mga icon sa desktop. So, ang ginawa ko guys is, tinago ko na lang muna yung mga icons na yan. Okay. May lumalabas kasi dito guys ng mga icons. Hindi ko pa alam kung ano yung i-delete ko dito na folder. Palagay ko may i-delete lang na folder dito para hindi lumabas yun. So, ang ginawa ko na lang is, linabas ko na lang yung file explorer dito. Tinago ko muna yung mga icons, desktop icons. Then, nakapin na rin yung game menu ko sa taskbar. Okay. Sige guys, test muna natin yung booting with VGA PNP. Okay? Then i-test natin yung without na naka local drivers naman. Okay guys? Sige. I-reboot muna natin. Ito yung with VGA PNP guys. Check natin yung boot.
So, sabay-sabay naman sila guys. So, yung booting ng VGA PNP guys, medyo mas mabilis siya kaysa dun sa non-VGA PNP. Kasi nga guys, mas less na yung drivers na linoload niya sa startup. Okay. Ngayon naman guys, i-reboot natin and check natin yung booting niya without using VGA PNP by turning off this button. Okay guys. Tsensya na kayo guys, maliwanag ngayon. Kaya gusto ko laging gumagawa sa gabi. Kaya lang minsan hindi ko na kinakaya. Tingnan nyo guys, ano yung mas mabilis. Parang pareho lang no? Ito yung non-VGA PNP guys. Okay. Ito yung tinuro ko nung una. So guys, kung talagang hindi naman ganun ka chapso yung mga unit nyo guys, mas mainam pa rin yung ganitong setup talaga. I mean, mas mainam pa rin kung pag-aralan nyo yung ganitong paraan, okay? And dito guys, makakapili ka talaga ng drivers na para sa'yo is stable talaga. Unlike sa BGA PNP na nakapako ka na lang dun sa version na driver na yon. Sige. So guys, ngayon try natin munang mag-boot ng isang unit lang. Tingnan natin kung gaano siya kabilis. Ito yung with VGA PNP. Guys, yung Icafe8 mas madali siyang, yung booting niya mas madali siyang paliparin. Unlike dun sa ibang mga diskless software. Kasi talaga guys, minado ako na yung booting ni Icafe8 is talaga mabilis. Kagabi, nagtry ako ng version 2004 pero failed ako Okay. Siguro hanggang 1909 lang talaga si Icafe8. Pero hopefully siguro magawa natin. Wala talaga akong masabi sa booting ni Icafe8. Practice lang ng practice guys. Makukuha nyo rin yan and dahan-dahan. Okay? So yan guys, siguro hanggang dito na lang tayo. Halos lahat naman ng step na discuss ko na. Balik-balikan nyo lang guys yung mga tutorial video natin. Usually may idadagdag ka lang ng konti doon. Okay? Advantage din siguro yung merong VGA PNP kasi may option ka na kung talaga chapsuy talaga yung mga unit mo, may option ka na pwedeng gamitin mo, especially dun sa mga lower video card, pwede mong gamitin yung VGA PNP para isang image na lang yung gagawin mo. FPS, hindi ako sure kung mas mataas ba yung FPS. Kayo na lang siguro yung mag-test guys. Nandyan naman yan, nailatag ko naman kung paano. Kung palitaan nyo ako guys, mag-comment kayo sa channel or dun sa Facebook page natin kung naging successful ba yung mga ginawa nyo. And kung ano pa yung mga error na hindi maganda dun sa VGA PNP. Okay? Hanggang dito na lang. See you on my next video.